Hi renovators, so welcome again to my page for this episode. Let's go. Discuss ko naman ang rough estimate for house renovation. So again, just want to clear, rough estimate lang ito. Hindi, kumbaga, gusto ko lang sana magkaroon ng idea or kumbaga is kahit paano is yung budget na ipaprepare ng mga madlang people. So, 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 for the house renovations for this year 2023, the rough estimate only, uh, ang ibibigay ko is, for example, is kung 100 square meters ang bahay nyo, kung for renovation na low end lang, low end category muna tayo, kung 100 square meters, multiply mo lang sa 5,000, so mga around 5, rough estimate na 5,000, 500,000 pesos yung rough estimate na budget. Ngayon for mid-end naman, ang gawin nyo lang is kunyari 100 square meters yung bahay nyo, i-multiply nyo lang sa 10,000. So roughly estimate mga nasa 1M yung mga gastos nyo. Ngayon, for the high end naman na category is kung 100 square meters yung bahay nyo at gusto nyo renovate, i-multiply nyo naman siya sa 15,000 per square. Then aabot siya ng mga 1.5. Pero again, ang mga binibigay ko is only rough estimates. So babago pa rin siya, depende pa rin sa materials at scope of works ng renovations. Ngayon, at mostly applicable to sa mga contractors like us, engineers and architects. So ayun, and also I just want to mention again na paulit-ulit, rough estimates lang ito. Kumbaga, yun nga, tulad nung binanggit ko last time, nagbabago-bago talaga ang cost ng materials. Kung gusto talaga makakuha ng mga people ng kumbaga is mas accurate or mas magandang costing, pwede nyo naman kaming kontakin. Free estimate naman kami. And also, basta free estimate, basta may design na or plan. Pag wala pang design or plan, medyo i-discuss ko na lang. Pwede natin i-discuss yun. Ngayon, ang masasabi ko is, ito ay mga rough estimates lang. Kung gusto nyo talaga makakuha ng mas accurate or mas magandang costing, ay mostly kailangan ito ay nakabase sa